ang nasaktan at ang handang muling magmahal. Alan, palakpakan po natin siya. Sana'y malaman mo sinasabi ko, Sarjun, ano? Let's go! Woo! Kita yung mga bagay. Up, up, up. Woo! Say! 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 Woo! Grabe kang dumami eh. Busog na ba kayo? Awa na gawawin ah. Oy, tingnan niyo ang cute-cute niya! Kita nyo nag-knit isuna. Ngayon lang ako nagka-crush sa medyo chubby. Oh, kanina ko ba ito nakapansin? Tingnan nyo yung medyas niya, oh. Pantay na pantay. Oh, Tapos kanina, eto ha, Tetelia, I'm sorry guys, pero napaka-observant talaga ni host Cherry. Ang tutugawag G-Igit, ang mo Yusuna, busy ng mga mangtod, iti mga pin, iti mga mangtod ti kwarta. Ang pasalamat kay kanya na atoy, umabot iti upin, kukunana. Okay? ganyan ka naman, wancho, di ba? Aalis ka na naman, tatakasan mo na naman ako, wancho. Hindi lang ako naging girlfriend mo, wancho, naging mama mo rin ako, wancho. Sabi niya, injak amon, mami, injak amon. Pangalan mo, sir? Ano pangalan mo? Alan, ma'am. Alan. Kung okay lang sa'yo, pwede ko bang malaman kung may girlfriend ka? Wala po. Kung wala ka. Ilang taong ka na, sir? 28 po. 28? Oh, tayo-tayo lang. 26 ako eh. Okay, 26. Sir, Nagkanobya ka na ba noon? Opo. Ano yung dahilan kung bakit single ka ngayon? Naghiwalay kayo? Opo. Anong dahilan? LDR applicants. LDR applicants. LDR, long distance relationship. Ngayon, May arasang mas lapit dito. Dito siya. may aras ang mas lapit dito. Amo na dito siya. Hindi mo ipinaglaban. Sir, naiiyak ka. Okay lang. Alam mo ba bakit tinanggal yon? Kasi may darating na bago. Handa na ba ang puso mong magmahalalan? Yes, ma'am. Kung handa na ang puso mong magmahal, maaari ko bang marinig ang isang napakagandang kanta mula sa isang Alan? Magaling ka daw kumanta, rinig ko kasi isang chorus lang dyan. I-acapella mo na, ladies and gentlemen. Ang nasaktan at ang handang muling magmahal. Alan, palakpakan po natin siya. Sana'y malaman mo hiling ng puso ko'y pag-ibig mo. Aking mahal, kailangan ko ikaw. At kung sakali man tuloy mo kong iwanan, sana'y pagbigyan ng pagkakataon. Okay. Alan, my name is Cherry. Taga Barangay Calanavidos. Itim na gate. Kung makakanta kayo dyan, kaya gumudwa kayo, mami.